Kasi good afternoon. Malapit ng hapon. Good afternoon. Sa lahat ng nakikinig, Good afternoon. good afternoon. Pati na yung walang nakikinig, good afternoon. So, nandito po ako ngayon sa Malindog Elementary School, kaya po ako nanghingi sa inyo ng good afternoon. Good afternoon nga. So, mga 3 beses na po ako nakapunta rito sa good afternoon. Tawa! Kaya nga ako na hingi ng pizza sa inyo kasi bakang tanghali na po ako nakarating rito kasi malayo po ang bahay namin. Good afternoon nga. So, maaari ko ba kayong ma-interview? Dahil nandito na ako, ano lang, good afternoon sa inyo. Ano pong may sabi niya sa mga kalinisan ng ating paralan dito sa Malindog Elementary School. Good afternoon. Ladies, gentlemen, good afternoon. Saya nga lang, Soki. Good afternoon, Soki. May hapon. So, ay gulit-gulit. Ako rap balita live sa kuano? Jimmy. Istorya ni kuana. Dili ta ginagalong no guys. Live Jimmy. Saya ang tarot. May istorya din ako nga. Sa ikastoryan mo nga. Wala ba? Wala ra. Good afternoon. Ikaw, Hindi mo na ako istorya. Good afternoon. anong sinabi mo? Good afternoon. Good afternoon. So, lahat ng good afternoon lang ang kanilang siguro. Mara sa akin to mga batang to. Good afternoon. Hoy! Mukhang tulala to. Parang walang kain. Sabi niya sa akin kanina, umain pa siya ng sili. Good afternoon. Boss, maaari po namin balita dito sa kuha ng update ng kalinisan ng ating paralan. So, okay naman. Nakita po natin ang may tao. Akala ko kasi hindi tao. Tao pala. So, ako nakita rin sa Malindog Elementary School, mga sunflowers. Yan. Ayan. Okay. Magbigay mo na sa aking donation, no? para sa'yo. Lahat ng mga Bigyan ano ko, meron namang mga saging. So, galing niya sa utility namin, no? May punong mangga. Punong saging. Punong mangga. Punong abokido. At punong lubi. Ano katawa mo ka ba? Ha? Dili, announcer ko tiyo. Bago ako announcer sa Malindog. Ha? At punong haligi. Ang haligin, himo ng punong. Sa syudad ay kita ko punong, gawa ng tindog. Ang punong dito dako kayo. Murag lunangan sa kabaw. At punong tao. Kita ko ng kao para may bungkol, oh. Bay, saan ka nga? Ay, pag may luya, like, nanapti ka, ugma, like, lasibo na ugma. Ikaw ang nagbaboy. Hindi ka baboy, bay, may luya ka?
So, may gana, iba-ibang uri ng hugas ng kamay. Ito, Global Hand Washing Day. So, maaari mo bang ipakita? Oh, di mo! Yan. Di mo alam. Tayo. Di mo alam. Tayo. Butasan na ito microphone. Tudloan, di ka. Soon ako, soon. Sige. Nadie como tú, no hay un sustituto. Pase cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco. En un rato te busco, voy y te hago roco. Yeah, no hay nadie como tú. Okay na. Ikaw na po. Para kay virus. Ay, pasagdayan na siya kahit usa ka buksili ng tulong na naman duka na. Dili pa ni namo no sugda no amuan na ning tapuson. Sige na ka nagsugod. Good afternoon nga. Ay, ito na. So, mga din yung mga ikakuha na dire no, mga seryoso mga istorya na ikatawanan po. Bye. Wala na nga yapag. Limpyo gikay na itong eskwela sa Malindog no. Kaya atong utility dire si Tio Iroko. Gumawa siya ng ano? Spading lang yan. Pero kita sa tang YouTube. Yan. Di ang tawingon nga pobre ning Malindog kay nakita nato nga bisag atong mga teachers muna na sila og kuan pero prepare di sila kuan na to bay. Grabe. Napay bulak raw pagsog dagkuha gid ay. Napay habol ba yo? So pero bag-o kay nito eskwelahan bay kita man guro ninyo ba di man kaya mo buta. Kita gid niya. Tampay buslot sa nagpiyong kita iyon. Okay, sugda Murag purisin. Murag lang main sa bumba utang. Bay manay mangi regalo nako. Oh. Regalo. Kani regalo mo kaon kay nay. Sulog hindi ka matunok sa kipi-kipi. Ay sumpong. Kamot ka ng butas sa gikan sa inyo. Di kadaghan ang lapok. Atong buwis ko. Atong galakaw. Kumat. Okay na. Bye. So, Grabe. Bailo na mo. kanta ka ba? Tsatsa. Pakitang naong ba? Pakitang naong. Pakitang tauam. Ako rin si... Good afternoon. Mayabag na naman. Bye. May butas mo ba? May paula mo ako nga likay ko nuhay sa mga pangagod pero buslot. Good afternoon. So, kamong duha na murag gainan lantaw na ko ninyo murag kon kay mo mga naong no, mga bugoy-bugoy o na arios o pila ka pagarios opat. Hyper na yung bataan. No, kay natangtang na ako sa arios no, pikas ng dunggan. Hyper yun. Buwir ay. Buwir dahil buwir. Nagkawalang aliyos. Ng alias pero ang papangit ng mukha. Pero otro mo na yung tiguan, no? Ang tupi oh. Binugoy-bugoy. Mga bay. Okay naman. Yan, Wala yan. paanan bay. Okay naman. Wala Wala yan, lang, niya tanaran bay. walang personalan. Pwede ko mangayog number ni Mumiga Kada adlaw ko ni mo mangumusta